Hello guys, kumusta kayo lahat? Welcome back to my YouTube channel. Ang gagawin natin today ay ang napakasimpleng version ng do-it-yourself tuna pie. Pero bago tayo mag-umpisa, kung kayo ay bago sa ating channel, mag-subscribe na muna kayo at pakiclick nyo na rin yung bell button para sa mga latest updates. Excited na ako and I'm sure excited na rin kayo, kaya tara, samahan niyo ako sa aking kusina. Ang ating mga sangkap, 2 maliit na lata ng tuna. Maglalagay tayo ng konting asin. Maglagay na rin tayo ng freshly ground pepper. Maglagay na rin tayo ng 1 small chopped onion. That's for about 3 tablespoons. Isunod natin ang 8 cloves of minced garlic. Gagamit tayo ng 1 small carrots chopped into small dice. This is for about 1/2 cup. 1 small cucumber na na-chop din ng small dice na about 1/2 cup din. Lagyan natin ng 1/4 cup mayonnaise at 1/2 cup na grated cheddar cheese. Paghaluin lang natin ang lahat ng ingredients na ating nilagay. Guys, itong ating mixture ay pwede sa 2 balot ng malaking sliced bread. At ito ay nasa 20 slices of bread each. Kapag nahalo na ito na maigi, tatabi lang natin para sa ating next step. I-ready natin ating sliced bread. Alisin muna ang mga gilid ng lahat ng mga gagamitin natin. Guys, alam niyo ba na ang mga gilid ng tinapay na ito ay pwedeng gawing pudding? At yan ay ipapakita ko sa inyo sa mga susunod nating video. Kapag ready na, pitpitin natin to gamit ang rolling pin. Just make sure na magiging manipis ito. Guys, kapag wala kayong rolling pin, huwag kayong magpaka-stress ha, kasi pwede namang gumamit ng ibang bagay gaya ng bote. Uulit-ulitin lang natin ang proseso hanggang sa matapos ang lahat ng bread na ating na-slice. At kapag ready na ang lahat, pwede na tayong magbalot. Gamit ang maliit na brush, magpahid tayo ng water sa gilid ng ating bread. Yung saktong mababasa lang yung bread. Itong step na to ay makakatulong para ma-sealed ng maigi ang ilalagay nating filling. Mag-scoop ng 1 spoon ng filling at ilagay sa may malapit sa gitna. I-roll lang ito at pwede nang i-seal gamit ang kubyertos or fork. Dahil sa pagkakaroll natin, sa magkabilang dulo na lang natin ito isi-sealed. Tignan nyo guys, na-sealed ng mabuti dahil dun sa water na pinahid natin. Uulit-ulitin lang natin ang proseso hanggang sa matapos ang mga na-slice nating bread.
At since marami-rami na rin ating nabalot, pwede na tayong mag-proceed sa next step. Para sa ating coating, gagamit tayo ng 3 piraso ng itlog. At gagamit din tayo ng 2 cups ng breadcrumbs. Ididip lang natin ang pie sa egg at iro-roll ito sa breadcrumbs. Guys, just make sure na mabalot lahat ng part ng pie ha? At uulit-ulitin natin to hanggang sa maubos lahat ng nagawa natin. Ayan, at marami-rami na rin nating nagawa, kaya pwede na tayong mag-proceed sa ating last step. Sa mainit na kawali, maglagay tayo ng around 1.5 cup na cooking oil. Just make sure na mainit ang cooking oil bago natin i-deep fry ang ating tuna pie. Ang gusto nating mangyari ay maging golden brown ang ating niluluto. Guys, madali lang itong lutuin kaya wag nang iwan, bantay-bantayan lang at kung kinakailangan iikot-ikot para hindi ito masunog. At habang nagpiprito tayo, mag-shoutout muna tayo sa ating mga friends. Shoutout kay Mirna Malyari Canlas watching from Magalang, Pampanga. Shoutout kay J. Dibanataw na taga Batangas. Kay Christian J. Pable na taga UAE. Helen Hon Culada Dusaban watching from Guam. Shoutout to Josie Front from Germany. Kay Charms Custodio na taga Makati. At kay Janice Angel Mustapo watching from San Francisco. Galing kay Ma'am Lolita Sasa, sabi niya siya pa-shoutout sa mga anak ko dyan sa Pinas. Hello sa apo ko, si Ethan, Luis, Jeriza at Leonard. Ingat po dyan, miss you all. Shoutout po kay Angelica Darilag watching from Peña Blanca. At kay Miss Edel Terk Soliman, sabi niya shoutout po sa Soliman family from Caloocan City. Guys, maraming salamat po sa panonood nyo at pagsubaybay nyo sa ating mga cooking sessions. At sa inyong lahat po na nanonood ng ating mga videos, maraming salamat po. Imagine, naka 2 million views na tayo combined sa YouTube. Wow! At balikan na natin ang ating niluluto. Guys, kung mapapansin nyo, may mga breadcrumbs na naiiwan sa kawali. At kung nakikita nyo medyo nasusunod na ang naiiwang breadcrumbs, I suggest na salain nyo para hindi ito masunog at hindi sumama sa mga bago nating batch na niluluto. Presenting ang ating homemade tuna pie. Sana ay nag-enjoy kayo sa panonood at kung nagustuhan niyo po ang ating video for today, paki-like na lang po at paki-share na ito sa inyong mga friends and relatives.
Ito po si Jeff Simon at muli maraming salamat po sa panonood.